Okay. Magandang hapon po sa inyong lahat and it's 4:46 in the afternoon here in the Philippines at uh, we are live ngayon sa ating uh, Facebook at we are also live sa ating uh, YouTube channel. Okay? So may panibago na naman tayong uh, vlog ngayon na ihayag ko sa inyo, no? Kasi Uh, napapansin natin eh umaatake uma na itong mga uh, mga dilawan pati itong mga tambaluslus vloggers ngayon umaatake na dito sa uh, pangyayari nga na itong si VP Sara ay binabatikos na nila. Okay? Ano ba yung una nating pag-uusapan? Ito nga. Si Vice President Inday Sara Duterte ang gusto ng mga tambaluslos vloggers itong mga galit na galit dito kay VP Sara, ha? Gusto nilang magingay itong si VP Sara tungkol dito sa nangyari sa uh, intensity nga dito sa nangyari sa China, no? Itong nangyari diyan sa Ayungin Eh alam naman natin binomba ng mga coast guards ng China itong barko ng Pilipinas at nga nangasira, di ba? So ngayon, Hello po, Miss Ram. Hello po. Alam natin na malaki yung nasira, may nasugatan pa nga ng mga sundalo, mga AFP doon, di ba? Alam natin yan. Hindi tayo bulag dyan sa pinaggagawa dyan sa uh, sa Chinese Coast Guard. Hindi tayo bulag dyan. Ngunit, ang mga argumento ng Uh, mga tambalus los vloggers itong mga galit kay VP Sara at itong mga dilawan rin na mga galit sa mga Duterte gusto nila na magingay itong si VP Sara ano na VP Sara bakit ka tahimik tahimik raw itong si VP Sara dito sa nangyari sa girian dyan sa Ayungin Shul, between China and the Philippines uh, yan ang banat nila ha Oh, uh -huh tayo dito sa Don Mar TV, hindi tayo papayag dyan. Kailangan nating ipagtanggol itong si Vice President Inday Sara Duterte sa kanilang mga atake ngayon. Okay? Mamaya, ipagtanggol natin yan si VP Sara. Pangalawa nating pag-usapan ay itong si Atty. Harry Roque. No? Sabi dito sa balita, repair sa BRP Sierra Madre, taliwas sa kasunduan ni ex-President Duterte sa kay President Xi. So ito nga ang nangyari sa Ayungin Show Galit na galit sila dito kay Duterte Itong mga tambalus-lus vloggers Kasi itong si Mike Abe Nagpakalat kasi ng fake news Na ito raw si former President Duterte May secret deal raw sa China May secret deal raw dito kay si Jinping Yan ang ipinakalat ng mga tambalus-lus vloggers diba? Yan ang ipinakalat nila pero ngayon, mas lalo silang napraning noong nagsalita na si Atty. Harry Roque. Ito namang si Atty. Harry Roque, eh, may sinabi siya na may gentleman's agreement nga itong si uh, former President Duterte with si Jinping. O mas lalong naprapraning itong mga tambaluslos vloggers. O sabi ng mga tambaluslos vloggers, Ah, hindi kami nagkakamali. Ayan na nga, oh, umami na si Rocky, umami na na hindi nila naiintindihan itong si Rocky. Okay? Yan, ipapaliwanag ko yan mamaya. Bakit sablay itong mga tambaluslos vloggers at itong mga dilawa na ito? Ha? Kasi uh, nilaglag raw ni Rocky itong si Duterte. Kasi umami na raw si Rocky. Yan ang kanilang argumento. Umami na raw si Rocky na talagang may secret deal, secret deal. <laughs> Paano naging secret deal yan? mamaya, i-explain ko yan ha. Hindi ako papayag, ipagtanggol ko pa rin ang ating former President Duterte kasi itong mga BOBO na mga tambaluslus vloggers na ito, wala na lang nagawa kundi manira, banat lang ng banat, without understanding kung ano yung mga sinasabi ni Atty. Roque. Okay? Mamaya ipapaliwanag ko yan para masampal natin sa kahihiyan itong mga tamba los vloggers at mga dilawan. Okay? Pangatlo nating pag-uusapan ay ito ng power fluctuations worry passenger at Naia terminal 2. Grabe yung nangyari kahapon sa Naia terminal 2. Nag brown out ng 3 hours. Kawawa yung mga passengers doon. Nagrereklamo. Okay? Ang tanong dito, Sino ang mananagot dito? Ano ba ang nangyari dito? Katanggap-tanggap ba ito sa taong bayan? Yan, mamaya pag-usapan natin ito lahat, okay? Pero bago ang lahat, bago, bago natin ito pag-usapan, help me na i-like at i-share as usual, guys. I-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube, guys. Para kakalat naman ito sa taong bayan, okay? So sabay-sabay nating i-like at i-share itong live natin sa Facebook at YouTube. Ready? 1 2 3 go. Ayan, naka-like and share na lahat. And also guys, marami rito nang nanonood na hindi pa naka-subscribe, naka-follow dito sa Donmar TV. So mag-follow and subscribe na sa Donmar TV Facebook at YouTube. Sabay-sabay tayo. Ready? 1 2 3 go. Thank you very much. Ayan, meron ng mga nagchat-chat sa atin Maraming present na mga moderators natin Ma'am Lee Chen Hello po, Ma'am Lee Chen Ayan uh, Sabi ni Ma'am Lee Li Chen Like, uh, like da na po O magre-remind itong ating mga moderators ha To like and share Go Good day po, Sir Donmar Ayan, si Ma'am Lee Chen Tessie Ayan, I'm happy na lagi nang nanonood Balik itong si Tessie ganda Gandang hapon, Sir Donmar Ayan Ma'am Tessie, Ma'am Tesi, hello po. ayan So 'yun ang mga moderators natin na magbabantay uh, sa inyong mga chat diyan, okay? So proceed kagad ka tayo dito sa ating vlog, okay? We are live na now. Uh, so we have to start kaagad sa ating uh, talakayan ngayon, okay? Uh, let me check muna sa Facebook kung we are live sa Facebook. Ayan, hindi ko alam kung bakit hindi ito ano. Oh. okay, so let's start na siguro, okay? So ayan. Ito. Simula natin itong unang talakayan natin tungkol dito kay VP Sara, no? Itong mga dilawa na ito, itong mga tambaluslus vloggers na ito, gusto nilang magkomentaryo itong si VP Sara tungkol nga dito sa nangyari sa Ayong Insol, di ba? Yung pagbobomba ng water cannon na nagdulot ng nasisira ang mga barko ng Philippine Coast Guards. Sabi nila, oh, ano na VP Sara, bakit hindi ka nag-iingay? Bakit bakit katahimik? Yan ang sabi ng mga ano ha, mga dilawan at tambaluslus vloggers, akala nila kung sinong mga righteous yung pinagagawa nila, di ba? Oh, sinisiraan nila. bakit katahimik? Ikaw talaga, VP Sara, pro-China ka, pro-China. Ya, yan naman talaga ang kanilang argumento, di ba? Itong mga dilawan at mga tambaluslus vloggers na ito. Pro-China ka, pro-China. Wala, nang, wala nang ibang explanation, wala nang argumento, walang katuturan pro-China raw itong si VP Sara. VP Sara. Tahimik raw. Parang sinasabi nila, ano ba VP Sara? Bakit ka tahimik? Nasusugatan na nga iyo itong mga AFP natin, ha? Yan ang sigaw nila. Sinisisi lahat kay VP Sara. Okay? Tahimik si VP Sara. Okay. Ang tanong dito ngayon. Okay? Ang tanong. Bakit tahimik si VP Sara? Yan ang malaking tanong. Ha? Bakit tahimik si VP Sara tungkol sa usapin ng uh, pag-away ng pag-water cannon dito sa mga Chinese Coast Guards? Bakit siya tahimik? Well, simple lang yan, mga kaibigan. Mga tambalus los vloggers, makinig kayo. Mga dilawan, makinig kayo. Bakit tahimik itong si VP Sara? At pati, imagine that one, ha? Pati itong si Castro, gustong pag, paimbestigahan itong ano, uh, nangyari nga sa Ayong oh. Kasi si, si, Duterte ang kanyang sinisisi dito. Ah, si Castro, ha? Ah, imagine that one. Oh. Bakit tahimik si Bipi Sara? Unang-una, itong nangyari sa Ayong Insol, ha? Ah, itong pagbobomba ng water cannon, itong intensity na galit na galit na ang China, galit na galit na rin ang Pilipino, bakit tahimik si VP Sara? Kasi hindi niya ito trabaho. Ganyan ka simple. Ito yung type of leader na hindi nangingi alam sa trabaho ng iba. Oh, si kanino ba yung trabaho ito? Okay? Si VP Sara tiklop ang bibig as much as possible, hindi yan magko-komentaryo, especially na this matter is very delicate. Hindi ito kagaya ni Hunteveros na kung ano yung nakikita ka agad sa TV, ah, hala na yung bibig, kumakati yung bibig. Hindi ito kagaya ni ah, Gibo Chidoro na nagpa-media ka agad at magko-komentaryo na galit na galit ako sa China. Ganon si Gibo, di ba? Oh ngak-ngak ng ngak-ngak, nagpapamidya ka agad. Ito, mga taong ito. Hindi ito kagaya si Vipisara Sara ng mga tambalus-lus vloggers na walang magama, magawa, kundi reklamo lang ng reklamo. Walang ibang iniisip, kundi galit kay Vipisara. Si Vipisara hindi ganyan. Alam niya na hindi niya ito trabaho, kaya tahimik siya. Yan ang unang rason dyan. Pangalawang reason bakit tahimik itong si sara Sa panahon ni former president Duterte, ha? When it comes to usapin sa China and Philippines issue, si Duterte lamang ang may karapatan magkomentaryo. Ang presidente lamang, wala nang iba. Okay? Para malinaw ang nangyari kasi ngayon sa Pilipinas, kung merong mga nangyayari dyan sa karagatan natin, dyan sa pinag-aawayan ng China at Philippines, eh, yung ating mga government officials at yung mga nagpapanggap na expert, nag-iingay ka agad. Especially that you are a government officials na nagpapa-media ka, nagkukomentaryo ka sa China, binabatikos mo yung China, eh mas lalong mag lalaki yung intensity niyan. Mas lalong iinit ang mga ulo ng mga leaders. Sa panahon ni former President Duterte, pinagbabawalan niya yung mga government officials as much as possible, pati nga si Atty. Harry Rocky, to keep your mouth shut up. Keep your mouth shut sa mga usapin na ganito dahil ito ay very delicate. Okay? Ang makapagsabi lang dito If you we can remember Sa kanyang talk to the people Na Hating gabi ng programa Nagbibigay ng mga Statement Si Duterte Tungkol dito Siya lang ang nagpag, na, uh, Nagbigay ng statement Ayaw niyang May iba pang mga leader Na mag sasabat dyan oh, Ngayon Nung nai naganap yon doon sa Ayungin Shul, how many leaders are very noisy? Oh. Hindi ba kayo nahiya, Huntiveros? Kiko Pangilinan? Na hindi ka na part sa government official? Nag-iingay kayo? Trillanes? Nag-iingay kayo? Castro? Nag-iingay kayo? Sino pa ba? Mga tambalusos vloggers? Nag-iingay kayo dito? Tungkol sa China issue na ito? dang ating VP President, wala nga wala nga masabi muna hinahayaan muna, yan kasi ang kamalian natin bilang Pilipino, eh. malikot yung bibig natin, kumakati yung bibig natin, kaya daming mga pinagsasalita ang dami namang mga mali, di ba? So, tahimik itong babaeng ito oh, hindi ko maintindihan, ha? Ito pa. Hindi ko maiintindihan. Bakit itong mga tambalus-lus bloggers na ito? Gusto nilang pag itong si VP Sara. Okay? Gusto nilang ipa-resign si VP Sara. Na wala naman tayong nakikitang mali dito kay VP Sara dahil nagtatrabaho ng matuwid dito sa Department of Education. Gusto nilang pag -resignin itong si VP Sara dahil tahimik raw tungkol dito sa China. Imagine that one. Ganyan ang kanilang argumento. Resign VP Sara dahil tahimik ka dito sa usapin ng China. Anong katuturan yan? Tahimik si VP Sara? Gusto ng pag-resignin dahil tahimik? gusto nilang pag-resignin si VP Dahil raw, hindi raw bagay ni VP na nagtatrabaho siya dito kay PBBM. Imagine that one, that's their argument. Ganyan ang kanilang argumento. Itong mga tamba, los los vlogger. So, VP Sara, mag ka na. Dahil plastik ka. Yung tulong mo kay PBBM, kaplastikan yan, mag-resign ka na. Pero number one yan si VP Sara ha. Sa lahat ng mga surveys, number one si VP Sara in all categories. Pero gusto pa nilang ipag-resignin si VP Sara. Ganyan ang kanilang explanation without even an argument. Walang argumento. Pag-resignin nila ang tao na maganda ang nagawa sa administrasyon. Pag-resignin nila ang tao na tumutulong kay PBBM. Gusto nilang mag si VP Sara dahil tumutulong sa administrasyon ni PBBM. Mahal niya ang pangulo. He stand by the uh, she stand by the uh, president. Gusto nilang pag-resignin. Ganyan ganyan ako nalilito sa mga tambalus-lus vloggers. Oh, pero, nung panahon ni Lenny Robredo, na yung vice presidente kontra ng kontra ng presidente, ayaw na ba nila? Ano bang gusto nyo? Kukontrahin, si BP, kukontrahin ni VP Sara si PBBM? Lahat ng mga pinagagawa ni PBBM, kukontrahin ni VP Sara? Yan ang gusto nyo? Kasi gusto nyo pag-resignin? Hindi ko kasi maiintindihan Nakinampihan na nga ni VP Sara itong si PBBM. Pero still you want the vice president na i-resign. How Talaga bang meron kayong utak? Ha? Talaga bang meron kayong utak 'yan ang tanong ko ngayon. Tahimik si VP Sara, gusto niyong pag-resignin. Oh. Kung itong si VP Sara, kukontrahin ang mga desisyon ni PBBM, magagalit naman kayo. O saan ba talaga lulugar si VP Sarah dito? <laughs> Yan ang tanong. Saan ba talaga lulugar si VP Sara? Tatahimik ba siya? O magingay ba siya? Kasi lahat ng anggulo ayaw nyo. Di ba? Tahimik na nga yung babae. Nagtatrabaho ng matuwid. Naging number one in all categories sa lahat ng surveys, siya nga ang nagpalakas ng gabinete ni PBBM sa lahat ng mga cabinet members na kinuha ni PBBM. Siya yung nagpalakas. Oh. How do you explain that? Sige nga. How you will How will you explain that? Yan ang malaking tanong ngayon. Uh, sabihin nyo lang, kasi kayo, bitter kayo kay VP Sara. O baka ingit lang kayo, dahil tira kayo ng tira, yung Martin Romualdez nyo, nasa ilalim pa rin ng mga surveys. Kaya pala, yan ang unang dahilan. Kaya galit na galit kayo kay VP Sara, bintang kayo ng bintang, kasi yung tambaluslos nyo, hindi pa rin nananaig, wala tayong magagawa dyan. Ayaw yan ng taong bayan, si Tamba. Bakit nyo pinagpipilitan yan si Tamba na ayaw naman talaga ng taong bayan yan? Kayo, kaya, kaya palang ingit na ingit kayo dito kay VP Sara kasi pinagpipilitan nyo mga tambalusos vloggers kayo kung gaano yan katotoong pinagbabayaran kayo tumahimik kayo kasi kung pera-pera lang ang prinsipyo ninyo, wag na po. Kami dito sa mga DDS, most of the DDS vloggers, ang pinaglalaban prinsipyo. Kung gusto lang namin ng views, eh ano? Pupurihin at pupurihin namin si ano, si Presidente Marcos. Oh, yan ang totoo Gusto lang namin ng views Pero kumiwalas kami sa pagtanggol at pagsuporta ni PBBM kasi ayaw namin May nakikita ka naming hindi namin nagugustuhan At yan ay prinsipyo namin Sinusunod namin ang aming prinsipyo Hindi kagaya sa inyo na bintang lang ng bintang without evidence Okay? So shut up na lang kayo Okay? Ngayon, bakit ko ba nasabing bintang ng bintang na wala namang ebidensya itong mga tambalos tambalus vloggers na ito? Oh, look at what happened sa vlog ni Mike Abe. Pinagbibintangan niya itong si former President Duterte na merong secret deal with China. Okay? Kung tatanungin mo naman itong si Mike Abe, saan ka ba nakapulot dyan sa balita na yan, wala namang maipakita. Okay? So, nang, nung pumutok yan, na secret deal, secret deal na yan, na ayaw kong papatulan sana, oh. ito namang si Atty. Harry Roque nagbigay ng statement to dito na merong gen gentleman's agreement. Kumagat rin itong mga tambalus-lus vloggers. Ayan ang, ayan ang nga basta sa sinasabi namin eh. Yun ang sabi ng mga tambalusos vloggers, ba? Diba? Umami na si Harry Roque. Ayan. May gentleman's agreement si Duterte sa China. O ayan na pala. O, may secret deal talaga ito. Kumagat rin. Na hindi pinag-iisipan kung ano yung detalyadong inexplain ni attorney Harry Roque. Yan kasi ang mali ninyo kung if you will look at the ano ha kasi itong mga tambalusos vloggers kasi nasa ibabaw lang ang kanilang paningin okay hindi nila tinitingnan yung mga deeper side of the balita next time kung merong balita ha kung merong balita himay-himayin mo nang mab ano mabuti ano ba yung ibig sabihin ni Harry Rocky dito sa gentleman's agreement na ito? Ito ba may kaugnayan sa fake news ni Mike Abe na secret deal? O, oh. unawain yung mabuti bago kayo magputak ng putak sa inyong mga bibig. Dahil kumakati na yung bibig nyo. Okay? Unawain nyo. So, heto, ipapakita ko itong balita na ito. I-explain ko sa inyo ang ibig sabihin ni Rocky, Okay? Kasi ang iba sa inyong mga tambalus-tus vloggers kayo, ano kayo? Sarado ang isip. Ah. Harry Roque, saan ka na? Pasok Harry Roque. Play. Walang dapat going repair sa Sierra Madre. Base sa kasunduan ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte ah. at Chinese President Xi Jinping na kinumpirma ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque. Gitna National Security Council, kung totoo man, labag ang kasunduan sa ating soberanya. Nakatutok si JP Soriano. Ang marahas na pang-water cannon na ito ng China sa resupply ship ng Pilipinas patungo sa Yungin Shoal. Iisa lang daw ang mitya Ayon sa dating tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, sabi ni Atty. Harry Roque, nagkaroon daw kasi noon ng aniay Gentleman's Agreement o kasunduan sa... Yang uh, yung Gentleman's Agreement na yan at kasunduan na yan, diyan sila napapraning. Ah, uh, listen carefully. Pagitan nila Duterte at Chinese President Xi Jinping. Nabuo ang kasunduang ito pag upo pa lang sa pwesto ni Duterte noong 2016 upang mapabuti ang aniay hindi magandang relasyon ng China hmm. at Pilipinas. Nagkaroon kasi ng gentleman's agreement. No? Ito ay oral sa panahon ni pa Presidente Duterte na ang parehong panig, ang China at Pilipina, ay re-respetuhin ang status quo. Ibig sabihin, ah. wala rin gagawing hakbang ang Pilipinas na i-repair yung ayungin shol yung yung Sierra Madre. Yeah. At ang sabi ng mga Chino, kaya nila winater kanon eh kasi taliwas 'yun sa kasunduan na status ko. Ayun. Dahil ang status ko hindi dapat magpapadala ng mga materials for repair Ayun. nung uh, Sierra Madre. Ganito Narinig nyo, mga tambalusos vloggers sa sinabi ni Roque? Yun ang hindi nyo naintindihan. Yan ang reason bakit winotor ng China ang Philippine Coast Guard. Secret deal, secret deal. Anong secret deal yan, Mike Abe? Secret dealin mo yung pet mo, Mike Abe. Okay, ipaliwanag ko sa inyo ha, kasi BOBO BO naman talaga kayo, ipapaliwanag ko sa inyo. Ang ibig sabihin ni Atty. Harry Roque, sa panahon ni former President Duterte, noong tumayo siya bilang presidente ng Pilipinas, hindi hindi na talaga maganda ang relasyon ng China at Pilipinas. Dahil sino ba yung sinundan ni former president Duterte? Si Pinoy. Ang relasyon ni Pinoy sa China, ang pagdeal ni Pinoy sa China eh hindi maganda. Kinontra ng kinontra ang China sa administrasyon ni Pinoy. Okay? Yun ang nangyari. Noong si former President Duterte na ang presidente nang siya nang pumalit kay Pinoy, ang strategy ni former President Duterte ay hindi ipagpatuloy yung kung ano yung strategy strategiy ginawa na ni Pinoy dahil hindi yun effective. Eh. Tapos na tayo doon sa move ni Pinoy. Tapos na tayo doon. So bakit naman natin uulit-ulitin? So ang strategy ni Duterte, ang kanyang move, kaibiganin ang China. Pero hindi ibig sabihin na kaibiganin ang China, ilahat eh na lang sa kanya na lahat. Hindi yun. Yan ang pagkakamali nyo. Pamumuliti ka yung mga naninira kay Duterte na yung ayong insol na yan, yung karagatan na yan, ay ibinigay ni Duterte yung uh, ating teritory. Hindi yan. Fake news yan. Lahat yan ay pamumulitika, paninira lang ni Duterte. Dahil nainggit sila, nainggit sila kay Duterte dahil kinaibigan ni Duterte ang China. At maganda ang naging resulta ng pag pagiging kinaibigan nila. Kasi, kung hindi kinaibigan ni Duterte ang China, o kung hindi niya kinausap itong si Xi Jinping sa gentle sa gentleman's agreement na yan e eh baka sa panahon pa ni Duterte nagtayo ng kung ano-anong tinatayo na ng China diyan sa karagatan na yan ha dahil kinaibigan niya gentleman's agreement nga eh if you understand closely sa gentleman's agreement, ha? Usapang lalaki ba? Usapang lalaki. Hoy, si Jinping, ako presidente ako ng Pilipinas. Ikaw presidente ka ng China. Lalaking usapan. Okay? Kaibigan tayo. Bakit kinaibigan? Yan ang manaking tanong. Bakit kinaibigan ni Duterte ang China? Dahil alam niya na hindi effective yung uh, ginawa ni Pinoy so kung gagawin rin yun eh mauulit niya lang yung intensity diba? so ang ginawa niya uh, Mr. President Xi Jinping wala naman tayong magagawa kung kukontrahin namin kayo okay? kasi mag-aaway lang tayo and it will not do good sa uh, relasyon ng China at Pilipinas at meron pa naman tayong mga uh, in-export sa both countries. ba? Diba? At the same time, magtulungan na lang tayo dito. Kasi as of now, kahit nanalo kami dyan sa arbitral ruling na yan, eh hindi nyo kinikilala. Ha? If we will insist on fighting, eh talagang magbakbakan dyan. Yan ang solusyon. Pero ayaw nating mangyari yung Bakbaka na yan dahil kawawa yung mga sundalo natin at kawawa rin tayong mga Pilipino dahil hindi pa natin kaya ang China Makipagbakbakan lang tayo in the future kung kaya na natin, yan ang sabi ni Duterte So sa ngayon, kaibigan muna tayo Ang kasunduan natin dahil kaibigan na tayo, ito ha, ah, klaruin ko Sinisimplify ko itong explanation na ito para maintindihan nyo lahat o kaibigan mo na tayo, ibig sabihin dahil gentleman's agreement ito, lalaki sa lalaki, para hindi tayo mag-away dyan sa teritory na yan, dahil sa Sierra Madre na yan, wala mo nang gagalaw dyan. Ano bang ibig sabihin ng walang gagalaw dyan? Wala mo nang gagalaw, ibig sabihin, kung meron kaming mga sundalo dyan nandyan na, bibigyan lang namin ng supply ng pagkain. At tubig Kasi dapat naman talagang Mabuhay ang mga sundalo dyan oh, So kung merong barkong Pupunta dyan It is expected na ang dadalhin Pagkain lang at tubig Okay So pumunta doon So okay lang ng China Makapagfish ang mga Ilang mga kababayan natin dyan Pati yung China The same rin Vice versa Okay? Walang gagalaw. Bining hayaan mo na nating territory natin, yung territory na yan. Walang gagalaw. As much as possible, uh, in-explain pa nga yan ni Duterte na, ano, let's share resources from that. Kung ano ang kukunin nyo, kukuha rin kami. Ganon. Pero walang gagalaw. Walang magtatayo ng building. Walang magtatayo na kung ano-ano. Yan ang gentleman's agreement. Hindi yan secret deal, Mike Abe. Hindi yan sekreto dahil isinapubliko yan dati ni former President Duterte. Klarong-klaro yan, isinapubliko yan. So hindi yan secret deal, secret deal. Yung secret deal mo, sapwet mo lang yan. Kung saan utot mo, inutot yung secret deal na yan, Mike Abe. Okay? Yan ang explanation ni Harry Roque. Hindi, hindi yan secret deal. Gentleman's agreement. Kaya ito, may kinaugnayan ito. Bakit? Winoter Canon ngayon. Oh, bakit ba Winoter Canon? Oh, pupunta na tayo diyan. Winoter Canon 'yan kasi ito rang barkong dala ng Pilipinas ngayon sa administrasyon ni, ni uh, Pangulong Marcos nagdala raw ng construction materials. So, ibig sabihin, Uh, ang paliwanag ng, ng ang ibang mga government officials natin nagdala raw ito ng construction materials para ayusin yung Sierra Madre yung barko diyang kalawang na okay ayusin nila aayusin nila nagdala eh pumapalag ngayon ang China kasi yung gentleman's agreement nila ni Duterte at ni Xi si Jinping hindi yan ang kasunduan nila okay Oh, kung ikaw, Mike Abe, kung marunong kang umintindi sa mga basic na mga detalyadong usapin dito, eh talagang maintindihan mo. Pero ang, alam kong naiintindihan mo, pero kaso, sirado yung utak mo. Kasi, bias ka. Oh, real talk tayo dito. Kahit kaibigan kita, Mike Abe, pero bias ka, pre. Bias na bias ka. umintindihin mo ang uh, explanation ni Harry Roque. So, pumapalag ang China dahil hindi yan ang kasunduan ng gentleman's agreement ni ano. Ang sa akin naman dito, may kamalian rin ang China. Okay? I don't know kung ano ang legalities dito, pero mali ang kanilang ginawa na water canon Hindi ko ibig sabihin na pag ang water canon ng China, uh, ano yun, uh, dapat lang yung gawin nila kasi lumabag ang Pilipinas. Hindi, hindi yang yan ibig ko sabihin. Okay? Mali pa rin yun yung Winotercano nila at nasira yung barko. Bakit ko ba merong mali ang China dito? Kasi hindi man lang inisip ng China na iba na ang presidente. Okay? Hindi na si former President Duterte ang leader ngayon. Ang leader ngayon si PBBM na. Okay? Yan ang hindi inisip ng China. I-dapat, Si PBBM at si Xi Jinping sana yung mag-usap-usap. Ano ba? Ipapatuloy ba natin yung gentleman's agreement na kasunduan namin? O hindi na ba? Puputulin na ba natin? Kasi kung puputulin na natin ito at magdadala kayo ng construction materials, eh talagang bububahan kayo ng tubig dyan. Okay? So understood na ba lahat? Ha? Mga BOBO dyan, mga tambaluslos? Naintindihan nyo na ba? Bakit minotor kanon dyan? At ngayon, sisisihin nyo si Duterte? Saka nyo sisisihin ang tao kung siya pa rin yung presidente, hindi na siya presidente. Paano yan? Kasi kung si Duterte pa ang presidente, hindi talaga mangyayari yan. Alam nyo ba kung bakit? Kasi pagbabawalan niya ni Duterte na magdala ng construction materials, ang dadalhin nyo lang pagkain at tubig. Pero anong ginagawa ng ano? Ang tanong dito, hoi, Mr. President Bongbong Marcos, Gibo Chidoro, and Browner, binasa nyo ba ang gentleman's agreement sa panahon ni former President Duterte? Inunawa nyo ba? Kasi kung binasa ninyo, kasi kung inunawa ninyo, hindi sana magkaganyan yung ating mga sundalo. Hindi sana yan nagkasug, na, nasugatan. Pero dahil binabaliwala ninyo ang agreement ng Duterte at ni Xi Jinping, Ginawa yun ni Duterte para peaceful tayong lahat. Pero anong ginagawa ninyo? Inignore nyo yon. Kaya nagkaganyan yung mga sundalo yan natin. Kawawang kawawa itong mga sundalo. At masasabi ko, biktima sila ngayon dyan sa inyong leadership. Kasi hindi kayo nakinig eh. Hindi nyo sinunod yun. Dapat binasa nyo yun. Kalma lang dun, Mark. Kalma, kalma, kalma. <laughs> Sana na-explain ko na yung mabuti kasi naiirita kasi ako sa mga BOBO BO eh. Hmm. Di ba? I hope I explain it well. Okay, continue. Hari Roque, pasok. In ang sinabi ng isang mataas na opisyal ng China na nakausap ng GMA Integrated News. Tumanggi siyang mapangalanan pero anya, kasama sa kasunduan ni Duterte at Xi na isang barko lang ang pwedeng pumasok sa Ayungin Shoal para magdala ng pagkain at tubig sa mga Pilipinong sundalong nagbabantay sa BRP Sierra Madre. Wala rin daw dapat kasamang mga journalist sa mga rotation and resupply. Uh, marami. Maraming kasunduan sa Gentleman's Agreement. Dapat binasa yon ni PBBM. Dapat binasa yon ni Browner dapat binasa yun ni Gibo Chidoro para meron kayong guide kung ano yung mga galaw ninyo. Ang mali kasi ninyo, hindi kayo mahilig magbasa. Yung ating presidente, si former President Duterte, grabe yun magbasa. ba diba? Sabi pa nga niya, kahit hating gabi siya matutulog kasi meron siyang mga pinapipirmahan ng mga government officials kasi ikaw mismo ikaw presidente di ba presidente ka ng Pilipinas e, itong si former president Duterte ayaw niyang pumirma without reading documents ha ah, ito i'm talking about all the aspect sa ahensya ng gobyerno ha kung merong mga papirmahan ng presidente ng Pilipinas hindi niya i-overlook kung ano yung nakalagay because Duterte is very careful sa kanyang pirma kung ito ba ay involved ng korupsyon, baka i-involve ito ng mga pera, kaya careful siya makapirma dyan. Hmm. At sinusuway nyo pa, sinasaway nyo pa si Duterte na siya ay matulog ng hating gabi. Nagtatrabaho yung mama. Ha? bin, maraming binabasa. So I hope ikaw Mr. President, Gibo at Bronner, marunong rin kayong bumasa. Magbasa kayo ng history. From our transition from the previous president to the present president. Dapat binasa nyo ang transition. Paano nyo? No, kung hindi alam ni PBBM, sana kayo ang nag-advise na PBBM, hindi ito pwede natin gawin. Dahil ito, conflict ito sa gentleman's agreement, ganun, ganyan. Delicate matter ito, delikado ito. Kaya nga, ingat tayo sa mga galaw natin dyan. Okay? Ah. Oh. Dapat magbasa tayo. Ay Aurora Meson, walang kinumpirma ang kasalukuyang administrasyon kung nagdadala ba ng construction material sa BRP Sierra Madre. Sabi ng National Security Council, hindi nila alam ang tungkol sa gentleman's agreement. Ah, uh, sabi dito ni Elmer Tavia Macabio, kawawa ang mga Pilipino at bansa kung si Sara ang president. No to Sara. Uh, sige. Uh, nire-respeto namin ang inyong opinion. Pero Elmer Tavia Macabeo, mas kawawa ngayon ang Pilipino na si PBBM ang presidente. Uh. <laughs> sa pagitan ng China at Pilipinas na sinabi ni Roque, dapat daw siya ang magpaliwanag sa statement na ito. Uh, Tingnan nyo ha. Ito yung mga argumento ng tambaluslos at mga dilawan. Uh, sabi, Eduardo Monte de Ramos. Ito ha, tingnan nyo gaano ka BOBO BO, itong taong ito. Kasalanan yun ni Maudigs, ah, Diggs. Mau pa. Kasalanan yun ni Maudigs, Ibinenta na tayo sa Chikwa o bakit may agreement? Bullshit ka. <laughs> Ganyan yung argumento nila. Walang katuturan, walang ebidensya, tira lang ng tira. Ito, wag kayong mga DDS ha, wag kayong gumaya sa ganyang tao. Huwag kayong gumaya dyan. Kasi kung gagaya tayo dyan, kawawa ang bayan natin kung lahat tayo ganyan. Okay? Huwag kayong gumaya dyan. Tayo dito sa Donmar TV, evidence-based tayo. Kung merong ebidensya, maganda yung ginagawa, pupurihin natin. Okay? Yan nga ang sabi ng mga banateros rin. Kung maganda, palakpakan. Kung hindi, kung mali, babanatan. Oh, yan ang sabi nila. ba? Diba? tayo rin dito sa Don Mar TV, kung maganda yung ginagawa ni PBBM, oh, pupurihin natin. Pero kung mali-mali yung ginagawa, eh, kukontrahin natin yan. i -re natin yan. I-criticize natin, di ba? Oh, continue. Dahil kung totoo, hindi nila alam ang tungkol sa Gentleman's Agreement. Oh, sino ang may sabi? National Security Council. Hindi raw nila alam itong Gentleman's Agreement. Or hindi lang talaga kayo nagbabasa o nagre-research. Kasi dati, inopen yan. Alam ko yan dahil binalita yan dati. Bakit hindi nyo alam? Sa pagitan ng China at Pilipinas na sinabi ni Roque, dapat daw siya ang magpaliwanag sa statement na ito. <laughs> dahil kung totoo man, ito raw ay lumalabag sa ating soberanya. Kung meron man daw kasunduan, Binabawi na ito ni Pangulong Bombong Marcos. Kaya ang paulit-ulit na sinasabi na pangako di umano. Oh. So, ibig sabihin, kung binawi na yan ni PBBM, di, eh, tama lang talaga yung ginawa ng China pala. Kung binawi ito ni PBBM, kailan ba ito binawi ni PBBM? Ha? Binawi na raw ni PBBM ang kasunduan ni Duterte at ni Xi. Na, sige, pwede na tayong gumalaw dyan. Oh, baka kasi ganyan yung ano ha baka ganito na ang statement ni sila yung nagsabi baka ganito na yung statement ni PBBM pwede nyo nang galawin yan pwede nyo yung ayusin nyo yung ay ayung show na yan hindi na tayo magfa-follow doon sa agreement ni Duterte at ni Xi iba na binabawi ko na ito oh kasi may ed ka na ako eh oh, baka ganun yung ano ha baka lang baka ganun na yung statement ni ano. so deserve lang pala ng ano Deserve lang pala yung ginawa ni PBBM na nagsasuffer yung atong mga kasundaluhan. We not our canon, we not our canon tayo dahil pala binawi ni PBBM o si PBBM na ang sisisihin natin. Bakit natin sisisihin itong si Duterte ngayon? Oh, pagka tuliling talaga yung mga utak ninyo. Sisihin niyo si PBBM kasi binawi na pala ni PBBM. Oh, klarong-klaro 'yan sa balita oh. Sino ang nagsabi niyan? ng Pilipinas sa China ay walang silbi dahil wala itong legal na basehan. Hiningan namin ng reaksyon ang Department of Foreign Affairs pero wala pa silang tugon sa ngayon. Nauna naman nilang sinabi na may mga isinumiteng proposal ang China sa Pilipinas kamakailan. Wow. Kaugnay sa pagsasagawa Pilipinas. ng mga Rory patungong BRP Sierra Madre. Hindi ito idinetalya ng DFA pero tinanggihan daw nila ito dahil labak sa interes ng Pilipinas. Para sa GMA. Hi, hi. Ano na bang nangyari sa Pilipinas? Kawawang bayan, kawawang sundalo natin. Oh, dahil ito sa mga leaders natin na hindi marunong magbasa. Yung mga leaders ba natin na hindi marunong magdala ng strategy, oh, walang ibang ginagawa kundi papapel lang, patapang-tapangan. Yan kasi kung marunong lang talaga kayong magano ha, bumasa ng uh, isip ng mga leaders, eh, hindi sana ito nangyari eh. Buti na lang may presidente Duterte tayo na marunong gumalang ng ibang country, marunong dumiskarte kung ano yung uh, dapat gawin para peaceful yung bansa natin, 'di ba? Ayan. Di ko nga alam, di ko maintindihan bakit si Duterte ang kanilang sinisisi. Di ba? Ah, oh. Ngayon, heto pa. Heto pa. Masakit itong isipin itong balita na ito. Hmm. PBBM, ano na? A series of power fluctuations transpired at the Dinoy Aquino International Airport Terminal 2 earlier today, March 27, has caused a stir among travelers and airport personnel alike. For a span of 3 hours and 16 minutes, the terminal experienced limited power supply, particularly affecting the air handling units in the departure area. Despite this disruption, normal operations persevered at the airport with no reported flight delays or cancellations however the incident has not gone unnoticed manila international airport authority general manager eric jose has swiftly issued instructions to investigate the root cause of these power fluctuations ah. so yun ang balita sa naia terminal 2 nagkaroon ng out no, within three hours Nagri yung mga passengers doon kahapon ang tanong rito, ha? Ah, bakit nagka brownout out? International airport ito. Di ba? This represents our uh, country. Ha? Ah, yung mga dayuhan na pupunta dito, una pa lang nilang ma-experience ang Pilipinas, dadaan muna sila sa airport. Tapos ganito ang mababalitaan natin. Brown out. Dati surot. Daga. Ipis. Ngayon naman brown out. 3 hours. Akala ko ba naghahanda kayo for the Holy Week? ba? Diba? Binalita yun ba? Diba? Naghahanda for the Holy Week dahil magdagsaan yung mga pasahero. Tapos sinabay pa talaga na mag brown out. Sinabay pa talaga ng Holy Week na mag brown out. Di ko na maintindihan talaga ang bayan natin. Mr. President, ito na ba yung epekto ng palabas-labas niyo sa bansa? ibang bansa? Ito yung sinabi ko sa inyo, sir. Unahin niyo itong mga basic na problema sa Pilipinas. Isa na ito. Nakakahiya. Nakakahiya ito dahil International Airport ito oh, yan nga ang sabi ni uh, ang argument ni Badong Aratilis dito sa nangyari sa airport eh nakakahiya dahil International Airport ito bakit aabot ng 3 hours ang brownout eh yung mga mall nga 'di ba? Yung mga department stores, yung mga hotel pag mag mag brown out hindi yan tatagal ng mga 10 to 15 minutes eh meron ng generator na nakaandar, 'di ba? Ba, ang tanong ko dito sa mga uh, international airport, ha, imagine ha, International Airport ito. Hindi ba ninyo kilala kung ano yung generator? Kung meron mang mga power shortage or power interruptions, hindi ba ninyo kilala kung ano ang ano? Basic lang yan eh. Bakit aabot pa ng 3 hours? Ano ba? Di ba? Department stores. Sinong mga naka-experience dito na nagba-brown out sa department stores? 'Di ba? Pag mag-brown out 'yan, kaagad 'yan na automatic kasi 'yan, 'di ba? Na mag uh, yung generator aandar, ah, 'di ba? Yung generator yung mag-take over. Oh, wala ba tayong ganyan? Paki-explain. Kasi mukha yatang ang Pilipinas is very behind when it comes to technology. At hindi ko ba talaga maiintindihan bakit ganyan. Sinasadya ba ito? Oh, yung last week, oh, may narinig tayong balita, di ba? Oh, na ito raw ay na privatized na ba? Hindi ko lang alam kung na oh, um, Binalita 'yun, eh. hindi ko lang inano, hindi ko lang uh, sa sobrang daming balita, hindi ko na nakita yung video na 'yan. Na privatize na ba? Sinimula na ba nila? Oh, bakit hanggang ngayon ang problema ng naiya noong nanunungkulan si PBBM hanggang ngayon eh barami pa ring problema ang naiya. Surot, daga, ipis, brownout, ano kaya ang susunod? O, yung tanimbala na yan, bumabalik. Di ba? So, this really shows the kind of leadership this administ administration has. Hindi lang si PBBM ang i-blame ko dito. The leadership of PBBM and the rest na kasama ditong mga leaders dito. O, tapos, ang pinagbibintangan nila dito, si Duterte naman dahil hindi raw in-upgrade ni Duterte ang yan na sabi ni Badong yan ang kanyang argumento baka yan ang pautot raw ng mga ano mga tambaluslus vloggers o, narinig ko si Badong inis na inis dito dahil yung mga argumento ng mga tambaluslus vloggers inis na inis si Badong dahil raw sinisisi nila si former President Duterte na hindi raw in-upgrade itong na iya. Imagine that one. Why do you have to blame the former president? Na if you will blame the former president, mas lalong hindi masosolve ang problema niyo jan. Dapat ang iblame niyo itong administrasyon na ito dahil nangyari ito sa administrasyon ni PBBM. Bakit niyo isisisi niyo sa previous administration? Nung panahon ng previous administration ni Duterte, hindi naman nagkaganito wala akong nakikitang problema na very serious sa naiya nung panahon ni former President Duterte. Oh, yan kasi. Yan kasi ang ugali ninyo. Maninisi ng iba. Sa panahon ni former President Duterte, hindi maninisi. Lahat ng mga kakulangan ng gobyerno, ha? walang sinisisi si Duterte. He faced the problem. Okay? Ano yung ginawa niya sa Boracay? O, oh, pinasira yung, niya yung Boracay. Ano ginawa niyo doon, doon sa uh, Dolomite Beach na yan? Nung sa ano? Di ba? O, oh, pinarehab niya. Ganon si Duterte maglaro ng problema. Hindi kagaya ninyo, nasisi lang ng sisi. Wala na kayong nagawa, sisi lang kayo ng sisi. Hindi niyo naman, hindi mo man lang tiningnan ang sarili ninyo sa salamin. Oh. Sisi kayo ng sisi. Pangga Mercy, hello po yung ating moderator. Pangga Mercy, tama ka dyan, kuya. Ayan. Instead na tulungan natin ang ating gobyerno ngayon dito sa problema na, na ito sa ano, wag na tayong manisi sa previous. Okay? Magkomentaryo kayo Magcriticize kayo sa gobyerno natin dahil sila yung humahawak natin ngayon. So Mr. President Bongbong Marcos, kung sino man ang may hawak dito sa ating mga airports ng so sa NAIA call them, call their attention. As much as possible, ha? Magpupul magpulong kayo gawin niyo ang ano ang mga kakulangan, provide them. 'Di ba? Blame game ang ginagawa ng mga tambaluslos eh. 'Di ba? Oh, tapos ngayon si PBBM tahimik dito sa ano dito sa naiya, wala naman siyang statement. Diyan sa nangyari sa China Philippines sa ayung insult tahimik rin si PBBM. Si VP Sara yung ano ha, imagine the tambalus los vloggers. Si VP Sara yung hiningan ng statement. Hoy, VP Sara, bakit ka tahimik? Bakit hindi niyo sabihin yan sa presidente ninyo? Tahimik rin naman yung presidente ninyo. Bakit bago kayo magtanong sa aming vice presidente, tanongin niyo muna yung presidente. Oh, sinisisi nyo si former President Duterte dito sa Naiya. Sisihin nyo muna yung ano, administrasyon ngayon. Bakit ito nagkaganito? Oh, tsaka kayo maninisi kay former President Duterte. Di ba? Ganyan lang. Kasi ang alam ninyo, ha? Ang alam lang ninyo, pamumulitika. Ang alam lang ninyo, siraan ang mga Duterte. Duterte. Bakit nyo ba sinisiraan ang mga Duterte? Dahil takot kayong mananalo ang mga Duterte sa 2028. Kaya ngayon pa lang, ang palpak ng gobyerno isisisi kay Duterte. Paano yan? Kayo na yung administrasyon. Hindi namin masisisi ang previous administration dahil kayo ngayon yung administrasyon ang nangyari ang mga ganito. di ba o bakit namin sisisihin si Duterte? Ang sisihin namin yung leadership ngayon ng administrasyon Kung sinong humahawak dito Dahil gusto nilang siraan Dahil takot kayong mananalo na naman ang mga Duterte Kasi kung si Duterte na ang magiging president again Ha? hindi na kayo, mawala na rin kayo sa kinaupuan nyo ngayon. Ah, ganyan ba? Kayo rin mga tambalusnos vloggers, dahil pera-pera lang raw, kayo, hmm, bas inuuna nyo yung pera kaysa prinsipyo ninyo, oh, ayan tuloy, nabubuking kayo. Hmm. Ang nagbuking sa inyo, itong si Makagago, di ba? Umamin. Oh. So, I I will end this vlog na sasabihin ko sa inyong mga viewers ko dito, kayo na ang humusga. <laughs> kayo na ang humusga. Okay? Hindi ko pinipilit kung sang-ayon kayo sa akin o hindi, kayo na ang humusga. Hmm. Kayo na ang humusga. Okay? So, kayong mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react sa mga pangyayari ngayon. Kung tama ba ito o mali, pag-usapan natin ito sa comment section. Okay? Don't forget, i-like at i-share itong video natin para kakalat ito sa taong bayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe at follow, subscribe, follow para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito, manotify ang mga cellphones ninyo kung meron tayong breaking news panibagong live. Okay? So, maraming salamat po sa mga present nating mga moderators. Si Ma'am Tessie Rubehe, si Ma'am Lee Chen, at itong si Pangga Mercy. Palakpakan yung aking mga loyal na mga moderators. At maraming maraming salamat po sa mga audience ko na laging nanonood. Kayo po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na hindi nyo ako iniwan sa araw-araw kong vlogs. Kayo po ang inspirasyon ko na bakit ako nagva-vlog araw-araw. Okay? So, uh, maraming salamat. See you in my next video. Have a great day. Have a great night. And God bless po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas.